Sabado, tsaka Linggo. We ran so fast up the mountain as the sun fell. Patuloy tayo maging masaya, patuloy tayo magmahal ng bawat isa. Ang purpose namin sa video is for memories. Someday, pabalikan namin, hindi lang basta alaala, pwede namin mapanood yung mga ginawa namin nung kami ay mga bata pa. Nung kami ay hindi pa mahina, nung kami ay mabilis pa maglakad, nakakapagmotor pa, nakakapunta pa kung saan saan. Mababalikan namin lahat ito. So yun ang pinaka-purpose kung bakit din natin ginagawa ito. So make these moments last. Cho! Kay Kuya. Kuya, ano alam mo? Hotdog. Saan na si Machong Gala? Machong Gala! Lagi na nang tumatakas yung batang yun. Dito lang yun eh. Tika na! Tatakas-takas ka pa ha. Ngayon nga natin nagkakasabay-sabay kumain kasi pag may pasok, wala kayong dalawa eh. Diba? Oh, at least pag Sabado, tsaka Linggo. Nahulog. Nahulog yung hotdog niya. Kukunin niya sana. Ibibidyoan ko siya. Doon na niya kinuha. I know that you're curious, I know that you're strong, but life can be furious and things can go wrong. You go, we're better off tomorrow, but who knows if we get joy or sorrow.